Kaya pasalamat ko kay Governor, tinataan kaming harong. Inihahanda na ng pamahalaang pandalawigan ng Camarines Sur ang nilipatang bahay ng ilang residente ng mga barangay ng Sagurong at Kadlan sa bayan ng Pili na apektado ng expansion ng Camsur Uptown. Si Nanay Gloria na isa sa mga mabibigyan ng bahay, hindi mapigilang maging emosyonal dahil may sarili na silang matatawag na tahanan. Malaking tulong umano ang bahay na pinapamahagi ng pamahalaang pandalawigan sa pamumuno ni Governor El Rey Villafuerte. Lalo na po na mayo na akong agumbalo na ako. Nag-a-attender pa ako kan mga makuapo ko. Tapos yun nagtatrabaho man sa kantin. Mayo kung maaasahan talaga. Ang bahay sa Blue House ay bahagi ng pangako ng probinsya na relokasyon, trabaho at oportunidad sa mga apektadong residente. Patuloy rin ang pakikipag-ugnayan ng probinsya at LGU Pili sa mga residente upang mapabilis ang proseso ng permanent relocation ng mga apektadong pamilya. Dakulaon pong tabang kigov na siya po talaga may dakulang puso sa mga taga-Kadlan na tinaanan po sindang relocation. Ano po, relocation na maiistaran, iyon na po nga niining Blue House na talagang pinapakaray na po. Kung mailing nindo, pigbisita mi po ngunyan para ipaabot sa mga taga-Kadlan na itong lilipatan po ninda, pigigibo na, pigtatrabaho na po. Nagpapasalamat ang mga residente sa pamahalaang panlalawigan ng Camarines Sur dahil sa agarang tulong sa kanila. Basta pasalamat ko nga sa lahat-lahat ng ginagawa ni Governor El Rey na ganito nano sa amin. Kasi muning kami talagang mahirap kami. Ang ganyan na namin. Kung hindi nga ako makahilot, wala kami maganon. Salamat po. Agwa po kaming maiistaran. Naday po kami na mayong malipatan. Tuloy-tuloy po ang natin ng pakipag-ugnayan sa kanila, pinapaayos na po yung Blue House, kung saan sila i-relocate. Hindi naman ni-require ng court ang bahay, no? Ang sabi lang, bigyan ng pera makarelocate, pero kami bahay. Then nakalista na rin yung mga bibigyan natin ng trabaho. Lahat ng pamilya dyan makaka-asigurar ng trabaho. May bahay, may trabaho, scholarship pa. So, sapat po yan na tanganing hindi lang sila makalipat at makabawi sila sa kanilang buhay, no? Chris Novello, CSN.